Ngayon ay pupunta kami sa bayan ng Baler. Tara, samahan niyo kami. Alam niyo ba guys, na ang Baler ay ang kabisera ng Aurora na matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Luzon. Pinalilibutan ang lalawigan ng Aurora ng mga lalawigan ng Quezon, Bulacan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino at Isabela. Sa silangan ng Aurora ay ang dagat Pilipinas o ang tinatawag na Philippine Sea. Alam niyo ba na ang bayan ng Baler ay isang ika-4 na klaseng bayan sa lalawigan ng Aurora? Ayon sa census ng 2020, ito ay may populasyon na 43,785 sa may 10,107 na kabahayan. Sentro ng politika at ng ekonomiya ng lalawigan ng Aurora ang bayan ng Baler. Sa bayan ito, ipinanganak ang unang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas na si Manuel L. Quezon. Alam niyo ba mga guys, na ang Sabang Beach ay isang 2 kilometrong street ng kulay abo na buhangin na nakaharap sa silangan sa ibabaw ng Karagatang Pasipiko. Sikat na kilala sa kanyang madalas na malakas na alon na sapat upang bigyan ng buhay ang mga tao na nais sumakay sa mga alon. Dahil dito, ang Sabang Beach ng Baler ang lugar na kapanganakan ng surfing sa bansa.
tayo. Yan.